Mas pang pinaigting ng Bifar Bicol ang aquaculture sa rehiyon. Sa Minalabak, Camarines Sur, nasa 8,000 fingerling ng hito at tilapia sa ilang validated fish pond owner. Existing na dati o baguhan man sa industriya. Sa 8 barangay sa bayan ng Minalabak, Camarines Sur ang naging benepisyaryo ng pinamahaging aabot sa 8,000 tilapia at hito fingerlings mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o Bifar Bicol. Ayon sa ahensya, bahagi ito ng pagpapaigting ng aquaculture industry sa Bicol Region. Ang mga barangay na ito ay ang Timbang, Salinggugon, Baliwag Nuevo, Antipolo, Manapao, Bagungbong, Malitbog at Del Socorro. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5, dito sa naka-station kami dito sa Camarines Sur, sa Bula, Camarines Sur. So meron talagang patuloy na ginagawa ang aming opisina pagdating dun sa expansion ng aming aquaculture program. So yung aquaculture, hindi lang siya yung aquaculture sa ating karagatan, kundi meron din tayong aquaculture ng freshwater. So yung nababalita nyo, nakita nyo ng mga dispersal program ng fingerlings, so karamihan nun ay nasa freshwater, parehas ng species ng tilapia, may hito, so and iba-iba pang species na angkop dito sa lugar ng Camarines Sur. Opo. So sa ngayon, ang aming opisina, meron tayong mga technology outreach stations na naka-station sa Bula. Itong opisina namin ngayon kasi ito regional fisheries freshwater center, at meron din tayo doon sa Buhi, yung Buhi Freshwater Center din. So nakapag-produce na tayo ng mga fingerlings na dinidistribute natin sa ating mga fisher folks. So ang katotohanan niyan, as of March, meron na tayong mga 1 million, more than 1 million fingerlings ang na-distribute. Ayon kay Director Pio Quinto, bukod sa dagdag hanap buhay, malaki din umano ang epekto ng expansion at pagpapalaki ng produksyon ng mga palaisdaan na mabawasan ang panguhuli ng isda sa mga karagatan. Sa recipient kasi natin, kung lumaki na siya at maging marketable size, so malaking pakinabang yan, at syempre dagdag na rin sa produksyon ng Camarines Sur. Kailangan natin mag-expand ng aquaculture. So yung aquaculture kasi, kung titingnan natin yung production na yan, so napakaliit ng porsyento niya sa kabuuan na napuproduce ng Bicol Region. Nasa 10% lang. So ang laki ng tsansa na makapag-expand tayo. So bigyan natin ng pagkakataon yung karagatan kasi karamihan ng isda natin kinukuha natin sa dagat. Isa yan sa pinakamagandang programa ng BIFAR na talagang ang pinakaisingan na uubos na. Siyempre, ang dami na ng tao, saka marami mga infrastructure project na nababawas ang ng dagat, lalo yung mga natural shelter, yung refuge, yung mga mangroves, etc. Dahil sa mga paggawa ng mga resort, etc. So, pinakamagandang programa yan ng BIFAR na isulong talaga ang aquaculture kasi sa ganung paraan na mapapahinghan ang paghuli ng mga natural resource na gaya ng isda at iba pang mga magpakinabangan sa dagat. Maliban dito, may iba pa umanong programa ang national government para sa mga mangingisda. Lalo ngayong may krisis sa bansa, kagaya na lamang ng mga kooperatibang ito mula Sorsogon na makakatanggap ng 1 milyon bawat kooperatiba para makatulong sa produksyon at hanap buhay ng mga fisher folks. Nandito kami, mga presidente sa mga board of directors, dahil meron kami naka-avail kami ng 5 million sa BIFAR, pero ang pundo downloaded ng DOLE para po yun sa fiberglass bangka and fishing gears. So 5 million, tigo 1 million ang 5 asosasyon. At naibigay na po, nagranta po ang cheque, hindi ka na kailangan gumastos pa ng gasolina sa magpapalaot kasi fish capture yan eh. Kung doon ka na mismo sa tabi lang, hindi na kailangan ang maraming gastos. Dahil sa init ng panahon, tilapia at hito umano ang pinaka-ideal sa pag-aalaga at pagpaparami ng isda sa rehiyon. Maaari na din gawing concrete fish pond ang mga nakatenga na pig cages na hindi na ginamit matapos malugi sa ASF. Maganda yan, nakipag-usap na rin kami niyan sa Department of Agriculture at saka yung ibang mga livestock farmer, lalo na itong piggery. So sayang kasi yung pig pen na pwedeng gamitin siya for aquaculture, particularly yung hito. Ino-offer namin na gawin siyang
ano yan, fish pond, concrete pond. Pwede siyang lagyan ng hito. Makipag-ugnayan lamang sa mga Municipal Agri Office sa mga gustong makakuha ng mga fingerlings at makapag-umpisa ng may kaalaman sa aquaculture. Mamamahagi rin ang ahensya katuwang ang dole ng financial grant at fingerling sa mga mangingisda sa Sorsogon. Jan Amador, CSN.